Kumusta mga kababayan sa Makata at Kapalaran channel? Ang mga videos dito ay nagbibigay gabay sa araw-araw ng inyong kapalaran na pwedeng makatulong sa inyong pamumuhay sa pag-ibig, kalusugan, pera, trabaho, pagsubok at iba pa na maging gabay sa iyo o sa ibang tao. Aries, magandang araw na ito sa iyo. Mukhang madami kang padating na pera at madami pang mag-aalok ng tulong. Ganon din sa trabaho ay maayos ang takbo o pinagkakakitaan. Pag-ibig ay masaya sa iyo, lalo na kung bibigyan ng ligaya ang gabi ay mas lalong dadating ang mga grasya ng pagpapala. Ang kalusugan ay maayos ngayong araw ayon sa iyong gabay kapalaran na buwan. Huwag lang magkakakain ng maalat na daing o tuyo dahil hindi ayon ngayong araw hanggang 8 araw sa iyong katawan. Lalo pang magsikap sa pinagkakakitaan ng mas madaming maipon na pera. Mga masuswerteng kulay at numero, white and green, 23, 7, 3. Taurus, maayos naman ang trabaho mo sa ngayon. Sakto lang sa panahon ngayon para mag-invest sa mga negosyong maliit at kung alin ang mas alam mo, yun ang ituloy. Dahil malaki ang senyales na mapapaasenso mo at mapapaganda ayon sa gabay kapalaran mo na mga bituin. Sa kalusugan ay hinay-hinay lang sa pagkain ng bakang karne. Baka madali ng pagkakasakit sa bituka at saka sundin ang mga ipinapayo ng mga magulang para mas aasenso sa hinaharap. Ang pag-ibig ay laanan ng oras. Huwag puro trabaho dahil baka magtampo na ang iyong mahal sa presahin ng regalo nang mas lumalim pa ang pagmamahalan. Mga masuswerteng kulay at numero, black and pink, 11, 34, 56. Gemini, maganda ang ulap at hangin sa iyo ngayon na nagsasaad na ang mga pangarap mo ay nalalapit ng magkatotoo o makukuha na. Maglalayo lang sa mga sulsol sa iyo ng sulsol kung ano magandang gagawin basta ikaw ang masusunod sa gusto mo. Huwag silang pakinggan, gawin ang gusto at siguradong mapapaganda mo ng maayos ang takbo ng negosyong may pupundar sa hinaharap. At sa pag-ibig ay maganda at masaya lalo na kung may lambingan sa gabi. Ang kalusugan ay maayos sa buong araw. Lalo na kung makakainom kahit isang basong lemon fresh juice na timpla sa tubig at konting asukal kahit 3 beses kada linggo. Mga masuswerteng kulay at numero, dark green and brown, 11, 9, 56. Cancer, sa trabaho ay malinis ang iyong mga hangarin para makatapos ng mas maayos sa mga gawain. Panatiling huwag gagaya sa iba dahil may magandang parating sa iyo ang trabaho sa hinaharap na talagang magpapasaya sa iyong kalooban. Sa pag-ibig ay may padating na konting suliranin. Dapat mo yang mabigyan ng madaliang solusyon para hindi na lumaki ang problema sa hinaharap. Kahit konti pag napabayaan ay nauwi sa napakapangit na resulta sa huli. Ang kalusugan ay maganda sa buong araw. Mga masuswerteng kulay at numero, orange and gold, 33, 47, 57. Leo, maging maagap pumasok sa trabaho dahil may pahiwatig, may magaganap na resyafulan at baka kung ikaw ay laging late, baka ikaw pa ang mapalayo ng destino sa pangarap na mag-abroad kung desidido ka pa. Matutuloy ayon sa gabay na buwan sa iyo ngayon. Maging sigurista lang mabuti para maging maayos. Ikaw mismo ang mag-iimbestiga sa pag-a-applyan. Huwag iaasa sa ibang tao o nag-aalok lang sa iyo. At ang kalusugan ay maayos ngayon buong araw, lalo na kung mag-uulam ng mga masasabaw na pagkain. Gaganda pa ang kutis. Pag-ibig ay maayos at masaya. Ngayong araw, punuin ng tamis ang gabi ng pagmamahalan.
Mga masuswerteng kulay at numero, orange and red, 12, 33, 15. Virgo, masaya ka ba o nalulungkot sa nagawa mong aksyon? Tungkol sa pananalapi, yan ang pag-isipan mong mabuti. Dahil kung may dapat kang baguhin para maging masayang totoo ay umpisahan mo na. Dahil apektado din ang pera mo sa gagawin mong pagbabago. Siyempre, yung makakaipon ka. May kalungkutan ang buhay ng iyong pag-ibig. Dapat mong mapainit muli ang mga gabi para ang mga positibong enerhiya ng grasya ng kabuhayan ay pumasok ng muli ng mas masagana at lahat ay maging magandang pagbabago na ikasasaya ng puso at pamilya. Ang kalusugan ay maayos sa buong araw. Mga masuswerteng kulay at numero, red and pink, 9, 27, 33. Mga kababayan, salamat sa inyong panonood. Bukas pong muli sa ilalabas na video ng Makata at Kapalaran Channel na ayon sa mga galaw ng araw, buwan, mga bituin, hangin, tubig, ulap at lupa na nagbibigay gabay sa kapalaran ng tao, iliwanag, ikapalaran.